speaker to ah. Ito yung sa Alps. So guys, basta review natin tong Antonina line. Shoutout nga pala kay sir. Siya yung may dala nitong unit. Tara guys, pasukin natin. Ito guys yung loob ng Antonina line. Ang laki ng upuan. Wala to guys CR. Ang lamig ng aircon. Dito sa pinakalikod mga gamit ng empleyado. Naka manual transmission siya guys. Hindi katulad sa Volvo na automatic. Ang pagkakaalam ko may speed limit din to, pero hindi ko makita kung saan. Tara, tingnan natin guys yung makina. Ito na guys. Yung katabi ni Antonina, si Raymond. Yunchay. Nasa around 340 horsepower. Ito hindi ko alam kung bakit may plastic dito. Sige po sir, pag-inawa ka sir po. Ito guys, tara rin sir. Sige, shoutout kay sir. Ito yung katabi niya si Alps Arcaido.